understand it. Hello guys! Gusto mo bang kumita habang nasa bahay lang? Install mo na tong Epoch Game. I-register mo yung number mo dito, then lagyan mo ng password. Huwag kalimutan yung referral code na 835576. Then login mo na. Baka login mo, meron siyang 200 pesos weekly. Daily bonus yan ha. Ito ang malupit. First top up mo, may 50 pesos kang libre. Panlaro. Ano pang hinihintay mo? May Minds Game, may Baccarat, may Color Game, at Slot. Ano pang hinihintay mo? Try mo tong Color Game. Malay mo, ikaw ang swerteng manalo ng 1 million pesos. Jackpot. Yan. Baka pag panalo ka na, cash out mo na through GCash. Dito pa lang yung cash out and cash in. Sa may baba. Yan. Pwedeng GCash, pwedeng PayMaya. Yan. Install mo na. Thank you.